kana. Naligo na lamang kog ahat kaysa unta mong di man pud sila maligo. Oh, ilis automatic. Super fam, good morning. This is Super Migubay na pod. Muna siya ang ingon last akong vlog nga. So Mabinay Spring tourist attraction Japon siya dayon. Kanang duha kana munay nagdala dire. Pero okay raman Japon. Well, enjoy. Muna siya Mabinay Spring. Dayon, naglakaw-lakas ako. Ana, muna siya spring, oh. Ya ang gakuan ang kuan. Very easy ka po. Nan. Nindot kay siya. Pwede po magkayak. Pwede po magkayak. Pwede po magkayak. Sige. Dahil na akong gantoon. Lakaw sa ko ha. Pwede po ani mag-dive. Then wala lang ko naka-vlog dito sa kuan kanang sa entrance kay kuan man kanang sa ngalan ani. Sorry pa mami kay muntag pa man sayo. Wala pa may pang kuan. Wala pa pang entrance kani. Muna siya Mabinay Spring. Ngalan niya tugnaw kayo kung taga tulog niya manigo. So layan lang yun sa ganaan ni ron sa kauban. Muna siya daw balik ka blue kayong tubig nindot kayong lang dayon ay kabandit na daghan na galing ka check in dire kay daghan mang motor daghan mang ay sila man na itong atera nice guy tubig may bagong narigo buntag sa'yo natong mga kauban puno ilang jari dari mga ligo dyan ako na ani malain lang di ko maligo may mula ito naman puta ay itong taman mo may toyo gyodi ligo ko na lang ng kaputol wala ni skuan, wala ni sana. Wala ni sipon kay sipon na po ko. Napod sila kamay yung rolls dire. Muna ilang rolls Swimming time 8 AM to 5 AM. No diving, no jumping, no shouting, no rock play, no ford or beverage. Masunod. Muna siya tatuan at makauban. Ligo na ta? Sige. Nas Dan Reo. Dan. Hi. Welcome to our vlog. Mabinay Spring. Hello. Angker siya si Batang Hamog. Batang Hamog. Sige niya. Muin sa nako hay. 3 minutes pamanday. Mabak ra mo kayo ni. Super fam og marinig ko to akong vlog aning Mabinay Spring so na mo balik pa man jud ko ani kay di pa man jud mo man ato para kaubanay. Bye-bye sa tababay. Bye. Don't forget to subscribe to the notification para update ko. Hello super fam, super Migubay in the house. Og ko ba si Danre? Pagit di ko ta kom ligo nya kay kaning duha kani. Og kana. Naligo na lamang kog ahat kaysa unta mong di man pud sila maligo. Ilis automatic. Dandre. Chat pas uyab. Good morning Mabinay ang Spring. Pwede pang nindot ang langoy. Pwede nakapuya mura na kog hubog.